American. Excuse me, can I have water? Filipino. Atay ng birthday ha, eh. Tubig rin na, ah. Psti, walay cook. Pre, naay Mountain Dew dia, pre. Atay, oy. Kayo, may bihon resulan. American. Thank you for dropping me on the bus stop. Filipino. Nung, malapaw na ka, nung, malapaw na ka, dito ras brown nga iro, dito ras brown nga iro. Ato, nung nalapaw na, naninakaw ang brown nga iro, dito ra, nahan gamay. American. Okay, let's walk, it's already green. Filipino. Ay, tuo, mangkaanang pula, oy, tataka, pula palagi. Ay, tuo, mangkaanang pula, oy, koloran na. Tanawang sito mo nilabang maganit. Na. American. I think there is a strong wind outside. I think there is an hurricane. Filipino. Atay na po na yung mga iringan nagbugno na sa istig na yung mga iring sa mga silingan ay mga nung manig pamatsa ay pagkakahiagan yung mga iringan nagbugno na sa iring sa taas. American. Trust me, I love you so much. Filipino. Luring, kung dawaton rin mo na ikong gugma, ako, Jung, pagkamatyan ang buwan, akong kabuuton ang mga bituon aron ihapak sa imong kasing-kasing. Luring, kung imo lang kong sugton ang tanang atik na anako. American. I got money. I got withdrawn in the bank last night with my ATM. Filipino. Nagoy kwarta ka. Istiyasa naman pagkaan isa na mayot gabi eh. Dito na sa kakongkira. At aya ni mo eh. Nagkana ko ni mo kwarta god.